Mula sa pagiging isang mahirap na batang ulila sa Beijing hanggang sa pagiging isang pandaigdigang icon ng sining sa pagtatanggol, ang buhay ni Jet Li ay isang kwento ng disiplina, tibay ng loob at tagumpay. Bago pa man siya nakilala sa buong mundo bilang isang tanyag na aktor sa Hollywood at Hong Kong, siya ay naging 5 beses na pambansang kampiyon sa Wushu sa China. Ang kanyang natatanging galing sa pisikal na galaw at karisma sa harap ng kamera ang nagdala sa kanya sa tugatog ng tagumpay. Ngunit ang kanyang buhay sa likod ng tilon ay puno rin ng mga hamon sa kasalukuyan at malalim na dedikasyon sa pagtulong sa kapwa. Narito ang mahalagang detalye sa buhay ngayon ng 63 gulang na martial arts legend. Dito lamang sa Ipinanganak siya bilang Li Liangji noong 1963 sa Beijing, China. Naulila sa ama sa edad na 2 taon. Lumaki ang kanyang pamilya sa matinding kahirapan. Sa edad na 8, aksidente siyang naisali sa isang summer wushu class. Nakita ng mga tinitingalang coach ang kanyang likas na galing. Ang kahirapan ay hindi hadlang sa tagumpay. Madalas na ang pinakamalaking oportunidad ay nagmumula sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Inilabas ni Jet Li ang kanyang unang libro na pinamagatang Beyond Life and Death, The Way of True Freedom. Isinulat niya ito sa tulong ng kanyang mga anak na sina Jane at Jada. Ikinuwento niya rito ang kanyang 25 taong pag-aaral ng Budismo at ang paghahanap ng tunay na kaligayahan sa labas ng kasikatan at salapi. Madalas niyang ibinahagi ang kanyang mga near-death experiences gaya ng nangyaring tsunami noong 2004 na nagpabago sa kanyang pananaw upang mas tumulong sa kapwa. Noong Agosto, nag-post siya ng larawan sa ospital habang naghahanda para sa isang operasyon. Bago nito, matagal na siyang bukas sa kanyang pakikipaglaban sa hyperthyroidism at mga pinsala sa spinal cord mula sa mga nakaraang stance. Sa kabila nito, pinakalma niya ang kanyang mga fans sa pagsasabing maayos ang kanyang kalagayan at huwag mag-alala. Bihira na siyang lumabas sa Hollywood o Asian cinema upang bigyan daan ang kanyang advokasya at kalusugan. Mas marami siyang oras ngayon nakasama ang kanyang asawa at mga anak bilang isang dedikadong family man. Kamakailan lang ay ginawaran si Jet Li ng Gold Legend Award sa Gold Gala dahil sa kanyang pangmatagalang kontribusyon sa kultura at sining. Sa pagdapon ng iba't ibang sakit sa kanyang katawan, dito na nagbago ng tuluyan ang pananaw ni Jet Li sa buhay. Masasalamin ang kanyang kasalukuyang buhay sa 2 malaking aspeto. Sa kanyang librong Beyond Life and Death, inamin ni Jet Li na dumaan siya sa matinding krisis sa buhay, kung saan naitanong niya kung sapat na ba ang yaman at kasikatan para lumigaya. Ikinuwento niya na ang pag-aaral ng Tibetan Buddhism ang nagligtas sa kanya mula sa depresyon. Ginamit niya ang mga pilosopiyang ito upang matutunan tanggapin ang pagtanda at mga sakit. Noong 2010, na-diagnose si Jet Li na may hyperthyroidism, isang kondisyon na nagpapabilis ng metabolismo, nagdudulot ng pagbaba ng timbang at labis na pagkapagod. Bukod dito, mayroon din siyang seryosong pinsala sa spine at mga binti, dulot ng mga mapanganib na stunt noong kanyang kabataan. Dahil dito, binalaan siya noon ng mga doktor na maaari siyang mapunta sa wheelchair kung ipagpatuloy ang mabibigat na aksyon. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit tuluyan niyang iniwan ang pagiging full-time action star upang mag-focus sa meditation at pagpapagaling. Ang mga pangunahing sakit at karamdaman na hinaharap at patuloy na dinadala ni Jet Li ay ang hyperthyroidism, malubhang pinsala sa spine o gulugod at isang benign tumor sa leeg. Ang mga kondisyong ito ang nagpabago sa kanyang pisikal na anyo at naging dahilan ng kanyang pagkaantala sa paggawa ng mabibigat na action movies.
Ano nga ba ang epekto ng sakit na ito sa katawan ni Jet Li na malabo na makakagawa pa ng mga bagong pelikula? Ito ay isang kondisyon kung saan ang thyroid gland ay lumilikha ng labis na thyroid hormones. Dahil dito, bumilis ang kanyang metabolismo na nagdulot ng labis na pagkapagod, mabilis na pagtibok ng puso, umaabot sa 130 beats per minute at pagbabago sa timbang. Sa kanyang panayam sa The Wall Street Journal, inamin niyang ito ang pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay. Nagbago ang kanyang mukha at nagkaroon siya ng bulging eyes na nagpababa ng kanyang kumpiyansa sa harap ng kamera. Kinakailangan niyang uminom ng pangmatagalang gamot upang makontrol ang kanyang heart rate. Binalaan din siya ng mga doktor na bawal siyang sumasailalim sa mabibigat na ehersisyo o stance dahil maaari itong magdulot ng komplikasyon sa puso. Bunga ito ng mga mapanganib, paulit-ulit at walang double na stance na ginawa niya mula pa noong kanyang kabataan bilang isang pambansang kung fu champion at action star. Nagkaroon siya ng mga malubhang pinsala sa kanyang gulugod o spine at mga binti. Noong mga nakaraang taon, binalaan siya ng kanyang mga doktor na kung ipagpapatuloy niya ang paggawa ng mga hardcore martial arts movies, ay malaking tsansya na habang buhay siyang maupo sa wheelchair. Ito ang naging mitsa ng kanyang pag-iwan sa full-time action. Noong nakaraang taon, August 2025, ay nag-post si Jet Li sa isang ospital na maraming nakakabit na aparato sa kanyang katawan na nagbunga ng pag-aalala ng kanyang mga fans. Nilinaw ng kanyang kampo at ng film producer na si Tiffany Chen na ang operasyon ay para tanggalin ang isang maliit at benign tumor sa kanyang liig. Pabirong sinabi ni Jet Li na ito ay isang simpleng hardware repair. Matapos na matanggal ang tumor, mabilis siyang nakarecover at nakita sa mga video na mas sumigla, nag-ehersisyo at tila bumalik ang dating lakas. Sa kabila ng mga sakit na ito, ibinahagi ni Jet Li sa kanyang bagong librong Beyond Life and Death na natutunan niyang paghihiwalayin ang pisikal na sakit sa mental na pagdurusa sa tulong ng Budismo. Itinatag din ni Jet Li ang The One Foundation, isang organisasyon na tumutulong sa disaster relief at mental health ng mga kabataan. Mas binigyang pansin na niya ang Budismo, meditation at tawang-gawa kaysa paggawa ng pelikula. Ang tunay na kayamanan at katanyagan ay walang silbi kung hindi ito gagamitin para sa ikabubuti ng kapwa. Ang buhay ay hiram lamang, kaya mahalagang mabuhay ng may layunin. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagpapahinga ni Jet Li sa paggawa ng mga pelikula. Kaya malabo na nating maasahan na mapanood pa natin siya sa big screen.